May puno na yan. Yan ang bahay dyan. Ano naman yung tutoy-toy mo? Hindi ko din nalagay modlo doon ko na lang. Hmm? Pag upo na nalagay, lulubog yung ano. Nilagay yan, ano? Punta ko doon sa ilalim ng palisay. Huwag ka nang bumaba. Tingnan mo yung mukha mo. Dakag suglay yang. Yamatik kayo sa supply. Ano ba siya sa labas ng nudoy? Huwag ka na nga. Kaya pumasok doon puro buhangin ang ano. Aalis ka na naman. Aalis ka na naman. Punta na naman sa dagat. Pala Yung patoy-toy mo, oh. Hindi na, dito ka muna. Mamaya ka na maligo ulit. Nandito naman po yung shoutout sa 2 viewers. Mark John Michael, shoutout sa iyo.
Nandito na yung hinihintay natin yung Ay, acoustic, shout out. Yo, shout out. Si Idol Japper. May TV ba wala? Boss G. Yo, Waray TV. Si Idol Japper is number. Pangalawang pagkita natin ngayon. Thank you. Acoustic, shout out. Alan Ahununter Vlog, shout out. Sulit yan, nakalinis na pero yan. Hindi is na pero mga basher ni Japper. Kailan kayo nagkita ngayon lang sa tol? Joey. Ay, Joey, oh, wala. Idol mo rin pala yan. Lagay mo nga yan dun sa dali, Doy. Ano si Japper, ah? Dito kami sa Bukana. Ano? Dun sa dali, ito, dito. Yan o, dali na bag. Dito, isa. Sulit yan, nakalinis na pero yan. Dito na lang. Dito na lang. Okay, pahugasan. Andun sa ano, tol, sa loob. Hindi kasi pwedeng pumasok tayo ron eh. Mamaya pag napunta rito, papashoutout kita. Boss Joey. 10 viewers, shoutout. Andiyan mo kayo sa Bukana. Oh, tol, nandito kami sa Bukana. Ito. Oh. Yan. Oh. Ito yung pastilan. Oh, pastilan ni Japper. Oh. Malinaw ba? Kuya Dagi. Tatay Tatski. Busy sila sa ano. Uy, nasunog na! Nasunog na yung iniihaw ko, guys. Wait a minute. Naihaw na. Yung iniihaw ko, nasunog na. Sara. Sunog naman. Badjadhay ko ipit. Asa mo itong ipit? Nating ipit niya. Ipit yan ba? Alam ko saan ang ipit. Ano ba ipit? Vlog is live. Sunod. Sana ah. Nana. Naiwanto ka na dyan na yun. Pakuhanin ni Marmar. Nak, sit down. 5 viewers, shoutout. Buti ka pa, nakita mo na naman si Idol. O, yun ang pinuntahan namin talaga. Kasi sabay ligo na rin dito sa ano, dagat. Naka-vlog Papasok ka siya dyan, sige. nung pumunta siya dyan. Tol. Naka-vlog ako, tsaka naka-vlog din si Japper. Nagpa-shoutout nga si pobreng worker eh. Namit mo na ba yun, tol? Hindi pa. Nandun siya eh, nandun siya sa ano. Nandyan yung nanay niya at papa niya. May ginagawa siya, nag-busy ka ba vlog? Siguro makikita ka sa may vlog niya. Makikita niya ako. Kasi kami lahat. Makikita yan. Nag-vlog siya eh. Nalulubot na ako. Ayan ang soldier dyan. Wala mo, magsasaksakan. Meron daw yan sa akin naman dito. Meron daw yan? Yeah. Kontak ko rito si Matipo. Hi. Ito yung niya, ito yung tindahan ni Matipo. Buti wala ganong ngayon tao. Kaya nakaano kami dito, pagtambay. Siyempre may bayad din. Ito na yung gigit, pero
Malakas ata yung uling eh. Inubos niya ata yung 3 uling. Sira ulong bata talaga to. Nilapag lang yung manok niya doon. Nak, patumba ka dyan. Ingat ang budget. Hindi naman yan ang ano, tag may-ari ng ano. Hindi naman yan ang may-ari. Tapos walang bayad. Mababayad daw ng ano doon. Maligo. Tingnan mo na, Nay. Ang inita. Uy, ano ba ginagawa mo? Napagod ka. Asa ra dito yung gidadang-dang sa block jadi ka mag-block. Para asa din sa block na pink. Nga, sanawang mo na. Tanong, din nangawa mo lagi sa butang tanong. Ay, oo, si Matipo nakasubscribe din ako sa kanya. Anong inihaw mo tol? Ano tol? Bangus tsaka tilapia, nasunog na nga eh. Yan, masunog na. Muntik masunog. Ay, Bawi niyan, malupit ang bawal. Baka wala handa, butuhan. Sayang, dapat bumili ka diyan. Bumili ka sa mga galing sa laod. Yan masarap yung bagong huli. Hindi, ano oras na kami dumating dito tol? Mga ano na ata, mga 11. Enough na ha. Yan Oh, sa Tubal. Ayan ang nakaitig. Sa Tubal yan. Yan si Dagi. Busy si Idol Dagi. Enough na. Hindi yan pa baby. Ayo. hindi yan pang-baby. Sira yung press mo. Straight? Straight. Wash your face. Subani apa? Nakakaya. Busy. Kakaya tol eh. Kaya tulad siya na. Ilan lang viewers natin, kaloy eh. Oh, si Tulit siya.
Niya ako tol. Oo, naging 20. Daghan. Daghan lagi. Day. Message mo sa ano, kasi pwede lipat ko. Sabayan mo na yan mag-vlog doon. Oo, nag-vlog ako. Dami ko ng vlog. May video ako kunti lang kay Japper. Clip lang. Sabayan ko Japper. Kunti lang ang video ko doon. Hindi nakapag-video ng marami. Ito lang. Next lang. Tuwan-tuwa tong ano mo. Oh. Solid subscriber. Oh. Yan po yung ano, yung nabati ko nung last year na pupunta kami niya, no? Naya kasi ako kanina kasi naka-vlog siya eh. Yan eh, ano, ni pobreng worker. Ay, oh, okay. Pinatay ko agad. Hindi siya nakasama po. Shout out. Maria Picalas. Ay, mga customer. Kita ko doon, tingin dito. Ma'am Corselda, shoutout. Oh, inano ko na tol. Meron na sa ano, Facebook. So, tol ah. What's up mga kawaray? Nandito na yung hinihintay natin yung idol natin, si Japanese Sniper. Yo, shout out! Mark Jowaray. May TV ba wala? Mayroon. Mark Jowaray TV. Welcome to Bukala ulit. Baka naman pagkikita natin yan. Tunog na. Galing ko magluto. Tunog na itong tilapia. Ito na lang, may ano to. May asang-sang. May masang. Asang ano? Kaliskis. Ang nagsabugan ko mga super mga ano yung bayad po dito? Ano yung bayad po dito? Uy, mainit dyan, mainit. Anong gagawin mo dyan? Kamot mo? Ay, galing. Ang galing talaga ng anak mo. Parang ginawa mo sa pork. Ginawa mo pork. Hinihintay natin yung idol natin, si Japanese Sniper. Yo, shout out! Mark Jowaray. May TV ba wala? Mayroon. Mark Jowaray TV. Welcome to Bukala ulit. Baka naman pagkikita natin
Shoutout Ma'am Eladio Amoneda official. Ito nga kasi oh, kinanin mo pa ni nanay sa dito. Dalhin niya itong banlawan niya kay mama. Hindi ako pupunta doon kasi may chat. Wala na naman yan. Wala. Nilibin niya yung dinosaur. Oh my God, dinosaurs living na. Sarap pumiga. Sarap pumiga. Naantok ako. Ang tulog. Tug-tug-tug-tug dito sa kamay ko pa. Copyright na. Hello, Ma'am Cruzelda. Anong oras pa ba? Yo. Yo, bet. Siya. Laon ko lang. Siya yan eh. Ito ba? Hi Ma'am Eva, shout out. 6 viewers, shout out sa inyo guys. Pinunta ni Marmar dito yung ano talaga, illegal. Sana makita ng idol. Grabe talaga. 7 viewers, shout out. Grabe yung tarik na araw. Kasi ito sa'yo doy. Pinipilit ko. Magbanlaw lang ako. Saan? Hindi mo yung plato ko ba kung kailangan. Guys, dyan lang kayo, maliligo lang kami. Ako pala.
Hello, 7 viewers. Yan ang bahay, bangka ni Japper. Japper Sniper. Ayan na yung malaki yun. Wala na mga ano, Saan malaki? katig. Yan? Ayun o. Nasa taas. Oh, Sa unang na pastilan. nanggalan ng kapis. Nagpatid. Patig pala. Milagro, shoutout. Hello, idol. Maayong udto po, ay idol. 5 viewers at 7 thumbs up, shoutout. Maligo lang ako, guys. Yan lang kayo. Paano ulit? Paano mapagkita natin ngayon? Thank you, idol. Thank you. Oh, nadali ko, nandito na yung idol. Oh, yan, oh. Sulit yan. Nakala nyo, snabero yan. Hindi yung snabero. Mga backer ni Japper. What's up, mga kawarasa? Mike yan. Ginagawa mo. Nak. Pa. Lovely. Lovely. Halika nga dito. Ria. Cheers.
Sabi ko, dali mo yan doon. Pagugasan mo kay Marma. Dali ko rin sila na. Ah. Aling ko cellphone ko doon. Guys, maghuhugas kami sa ano. Sa lababo namin dito malaki. Shout out. Shout out sa 7. Oh, ma. May nagbibinta rito ng talaba. Sarap kaya yung talaba? Shoutout sa 7. Ay. Wala akong palo. 7. Vlog. Ay, shoutout Milagros. Ayan, talaba. Ano ba yan? Talaba ba yan? Isa lang, marami na. Madami. Uwi natin yung iba. Yung iba, uwi natin. Matagal naman lang po. Sa atin lang yung hindi dito.
Oh, matagal na ba ng buhay nito? Huwag nyo lang siya lagyan dito. Isang kilo lang. Dito lang kayo bumahay, hindi na ako na lang kayo. Ayun mo. Ah, lagyan, walang piraso. Tataw. Mar, kuha ka ng pambayad din. Ito ang kinikil. Nagala lang Ha? tubig na mainit lang. Anto. Ay, steam lang talaga yan. Bakit tulog mo mo? Halos. Nandiyan si Japper. Oo, kanina. Pa-picture na kami dyan. Kapatid ko rin mga vlogger. Si ano? Si Aswang. Aswang. Oo nga, kamukha mo nga eh. Agundok. Rigondok siya si ano? Si yung namatay? Lomar. Jomar. Taimong. Timong. Kapatid ko rin. Ako si, ano, yung si Nano, yung tinulungan mo. Si Nano. Si Japper. Si Nano. Tsaka, sa kapitali mo yun. Ano lasa niyan? Pag mo lagay dyan, mamaya maano natin mapakan. Suka. Matalas siya. Sakit-sakit yan. Suka, matalas siya. Suka. Nasong sa dagat? Suka. Sa dagat. Tingin yung isa. Saan ba dyan? Hindi ko alam eh. Saan pa sa ulo yan? Ang taga-bukid. Mga taong lang din to eh. Ano ba nang pala yun? Tuso natin dagat. Hindi ka na nagbablog? Hindi po ako nagbablog. Ay, hindi ka ba nag-vlog? Oo. Ano lang? Ito lang vlogger. Namatay tsaka si Aswang. Sama nito ako. Ito yung lasa nito. Ikaw galing kaya ito, Japper. Ay, ang mangga. Yung ano sa'yo, binigay. Wala ba ma? Ito ako na. Masarap yan, sir. Yummy yan. Man nga natin, kan yummy nga. Kahit walang suka po, di ba ito? Oh, pwede yan. Dahil kagat naman yan. Madamis-damis yan. Ito matamis-tamis eh. Kaya ganito, sir. Ang pangalan ko. Mark Jowaray TV. Mark Jowaray TV. So, word. Follow natin yan. YouTube. Di sanay. Kapanalig ang lakas kumain nito. Uy, Marmar, bigay mo na yung ano. Ang budol ka na naman, Mar. Oh, Yan yan. Ang dami dito. ano yan? Ito na lang bigay ko. Ano na buksan mo? Ito na, Mar. Oh. Huwag mo na yung buksan mo. Budol yan eh. Dulit. Thank you, ya. Sige. Shoutout kay Kuya Nano. Bilad muna natin. Ito ba ito, Mar? Ito tata. Ay, yeah. Yung cellphone niyo po. Ay, mata. Yes.
Galing ko na to dun. Ay, Sagaro, Sanggay, shout out. Yes, nasarap maligo. Marvic Banyes, shout out. Ay, pumili kami ng ano. Tawag nito. Ewan ko, pangalan nito, kalimutan ko. What is this snack? Lutuon pa to eh. Yeah. Imagine. Sama suka ni nanay. Ini? Suka? Sarap talaga yung sabaw. Tutungit sila. Ingat tayo sa perya doon. Ano mo tayo dito? Hindi ako dumaan dyan. Hmm? Ayaw ako dumaan.
Sarap nga. Hindi mo niya yung Suka. talagang malalaki. Hindi, pwede buwan mo. Huwag mo muna si Marwa. Huwag mo muna si Marwa. Sleeper ka muna, anak. Ano na naman ginawa mo? Kaya ka naman sa buhangin. Bye sa'yo, bye. Mar! Oh, mamaya. Sige, sleeper ka. Mag-bye tayo, hindi mag-swim. Saan damit ko? Cellphone, nandyan. Yung dadamit ako. Oh, yeah. Ano mo naman to? May damit pa ako dyan. Susutin pa ko eh. Wala mo. May bantayan mo muna dito. Ingat mo nga yung, ano, kita na yung bahag mo. Bagay mo na yun. Ano na iba? Ay, ganda ng boses ni Tubal ah. Tara na! Sarap may suka. Ito tayo, yung buti. Diyan ka muna Mara. Tara! Tara ka dyan. Saan kayo? Kainit. Sasabihin ko nga. Ay Mana, sila. mahal po. Isa ilang paliton. Ito. Ay, kita na yung nong doon ay. Live din na. Dito ka nagsabuna yun. Buka na eh. Yung kilaw na po kumar. Buka ba tanawa? Ito nagsabaw. Buka. Buka? Ang buka ka, Jo.
button. Ha? Pindot ang button. Suka. Unsam ning hugasan manini mo maro manini mo hugasid ay. Buangon ng gamar. Balik na hugas ka. Sila. Gusto mo ta. Bawa ng buang mar. Gasolina. Uy. Ako lagi kaon ko. Oh, humog gasolina. Oh, sarap na sa tayo dito. Dito na eh. Iman? Tapos sila doon na yung nakaulog. Oo. Share out, guys. Nakaburaot si Oray. Ang prato. Tulingan, no? Wow. Fresco. Risko. Luto na natin diyan. So yan, wala nang hugas-hugas. Masarap yan. Ang fresco. Wala. Balik mo kayo, ulo. Eh, isa lang natin yan. Bawang pera. Malaglag cellphone yan, ha? Ano talaga? Sariwa man. Ay. Oh. Pag ang kuan abot. Oo, bagong dating. Hugasan mo lang ito, no? Bili Wala. naman ng tubig. Kuha na nga sang. Kahit di na. Adlaw na. Masarap na yung di na natanggalan na asang. Ito man din ang iyo. Yung sari, wala yun. Bili tayong gin. Sakto lang yan. Ikaw lagi. Tama. Sariwa ba? Ganyan na lang yung umaga. Ano pa yan? Ano naman yan ang kulay niyan? Hugasan mo ito. Kilaw. Puro sa dagat. Kagagalaw pa ito. Wag na! Dili man. Kuha ka sang din na. Ay na kutsilyo dabi aton tanan. Pero maluto. Bunso naman ito may kusilyo din. Na ay kutsilyo lagi. Di ami. Pinas marlo, kutsilyo na ato dinhi. Kulina. Kulina na. Wa da des pikas.
Kulit. Simat. Tamak-tamak. Mal, ibahog na mal. Kasamakan kang may akyang anak. Mal. Abili. Ilaro pa ng lingkod-lingkuran. Wala ko bang Abili. Guys, set out. Ang sariwa oh. Galing dagat. Usok pa na namin oh. Pinalit. Ang pinangado. Asa kapangado mo na. Bye-bye, susu. Huwag ka na umiyak. Bosoray. Tsaka lang, din na naman. Udutan. Gin, pangpatunaw ng ano, Hininga. laglag man yan. Shout out. Wala Idol, hindi bumalik si Idol. Ando sa loob. Hindi lang. Ayaw umiyak. Picture ako. Ano pa yung nangyay? Isang bag. Ano lang ito? Ano lang ito? Ate. Kasan ba? Ano yung dito sa Indo? Ano mo yung sa saan? Ha? Pagbarag. Ano naman? Wala na pa rin. Nagperde tayo. Hindi ka niya.
Yan guys, sariwa. So mayroon pa akong binili guys. Ihawin ko rin. Matay na yung 140 lang kilo niyan. Pa rin, 140. Isa na ano susunod. Pao, merkado. Sana on. Sirit man. Oo, luto na. Pwede Hindi na. nasamo. Alright. Anong hinahanap mo dyan? Wala na yung dinosaur mo dyan, no? Kinalakay mo dyan. Pa, birahin na natin. Ito ba? Di ba tayo malasin yan? Isa lang yan. Yan. Pulo ba? Ito ang minum na. Hindi ako malangin. Hindi mo na. Ay, Margan. Ano si Marmar kanina? Katol man ang tubig. Katol. Ang imo ng katol-katol sa palengke. Ang gawas na. Hindi, huwag man sabay kanina. Huwag man yung katlan. Inig, katikay hana to dili ng hanay. Itan to kamera oh. Uy, matubang diri nga ito mo na diri. Ha? Ari hagsugod sa lawas. Yung dog, banawa. Kasi sa lolo, kung bata ka pa, tandaan ko pati ko nga. Do, maniwang. Mungita si Mark Jug 60. Di mo ngita Jug 60. Tapa ko, dati na pa pang tawag sa siya. Bata na Ako ko. naman 60. 60 ka na nga. Sekset. Sekset. Tata po, basawahan Ta- na sekset. Pagyan ka lang. Sa init sa panahon. Ang biyahe. Lagay na lang kaya natin dito. Ito? Binili man yan. Ilagay mo yan dyan, tapos isang piraso lang. Hindi pinalamig yung tubig, wala na yung yelo mo. Ay, mga tunaw lang to. Ayan. Ano ka na lang? Lagay mo na lang yan dito sa pagulungan. Saan ba? Masayang pa lang yung yelo. Saan ba ito? Pero ba? Plato, butang plato. Larugin mo, may kutsilyo ah. Ano sa may... Palak. Hindi na. Ay. Ikan. Ikan dahil. Kilaw ng mga namo. Drop? Ang gusto. May tubig dyan doon yun. Sarap yung ano. Yung malasa eh. Ilan ba uling natin ginawa kayo? Tatlo. Tubig. Nada, wala ko ka rin dali. Magpunta daw sila sa bukero. Nada, wala ko. Ay, shout out. 9 viewers. Asan mo Ay, siya 3 viewers lang pala. Hello. Ay, Ay. saan mo siya? Ano na? Sa mga doon. Balong bukas. Tuktok ka, ano? Sara. Hindi na yung pwede ka nagtatrabaho. Ano? Nagtatrabaho. Ayaw kami ng tulingan. Paano lang? Sida? Kaon naman ay pag Pariha ang luto ko ay. Kanang tahong. ito sa atong mga
na, pero wag mo sila may kay. Kabibi mo to, namin sa gwapo. Ano ba dito ko yung nga talaga? Init pag mukhawa. Ano, pero hindi na ka makita na nigulo. Bait, pamilya kung ka bisa nagpumulkat dagat. Ang sino dito ba? Kana na ako. Sila tayo. Sarap. Ano, sili ako? Lami man, tamis-tamis. Wala ko na ano. Ayun na, nasa sawa no. Magbanay. Nagawin na naman po ang masunog ka. Ha? Sige yung vlog dyan. Hindi na alam nasunog na pala yung... Right? Ano talaga? Wala. Sinalang man lang. Sausaw lang sa kuwan. Kaya ka na mag-iwan. Mula na nga yung pamoy. Pinapadyak-padyak pa siya dito. Pinapadyak-padyak. Namamata. Dito ka kampay-kampay. Ay, mga ginawa na ano mo? Ano mo kailan mo yun mo? Nagigigulo doon sa nag-Chinese garden. Gayo talaga. Makampasin na sana nung isang batang babae. Ay, tingin yan dyan ako. Bakla na kaloy. Bakla. Bakla na ka. Ibaga-baga naman yung Chinese garden. Mga asa. Asal. Manang dyan kuan. Oh, ang imong dinosaur loy. Hi, B-Boy TV, shoutout. Siap yang. Init. Walang nakikitang tao ko. Wala. Ay, biglang naglalit ng kulay. Ito na, shoutout. Kala na ka. Bukog man. Ako ba naglawas? Nagpunti yan. Pulutan kayo guys. Ikaw. Pintas mamora lang. Oh, wala kaming sira. Sira man. Salamat.
bang kuan mo? Napa siguro. Ang laki ng abs hack, isang layer lang, abs tummy. Saan daw ang dagat? Di kayang buhatin yung dagat eh. Spider? Why spider? Pisapyan, kamigam. Hindi. Andi. Pani idoy? Kalugar? Ano na naman yung binaon mo dyan? Ano, biyaran ang ginagawa mo? Yan na to yung bilyaro din. May bilyaro sila. Yung isa, yan yung ano eh, double deck. Yung Ini baba. Ay, wait, wait, shout out. animal. Yeah. Wala lang isya na, wala na. Binukuha mo na talaga ako. Lagyan mo lang ng isya. Para di halata. Paluto. Lami manday. Yummy. Yeah, yummy. Galing kay kahaw yan. Kariwa daw yan. Kailan na yun? Ano yun na lang daw. Sorry, yung sariwan na yun, di ba? Sarap lang sa mga. May isang kuan. Tamis na kay... Asan na yung basurahan? Hindi na pwede mabili yung basura dito kay Tantani. Ganito tayo. Saan ba yung isang tubig? Toy, No. ito ba yun? Tubig lang yan? O may alak? Yeah. Yan pa siya. Tungit. Kamarapan. Ano makita? Okay na. Kita ko. Kanina. Ay, talak mo. Shout out sa 4 viewers. Walang makapunta ka pa dun sa dagat. Init. Ay, init. Kaya pala dyan yan nilagay ng ano. Dyan pala ang araw. Sabi ni Marmar, post na daw tayo uwi. Ay kung di pwede, may trabaho sa tata. Napilit nga na si kay tata eh. Nakasama si Christian, hindi. Hindi sumama. Hindi sumama. Pinapasama namin. Ayaw. Saan pala eh? Wala, ibang labog na. Nasa sa basurahan. Da? Ba't mga plastic? Ano ba sa plastic ka?
Ito yung mga gubot na gilim nun. Ayun mong baso, malat ako. Ayos talaga ito na. Ay. Oo, sabay. Ako na pala. Halika rito. Gumano yung lasa ng sibuyas at ano, kamatis sa isda. Nagmatanik, ang tinik ha. Di ba malasa ang kuan? Bangus. Sinubo agad eh. Ako man nag-itimplahan ang sibuyas o kuan. Kamatis. Sinubo agad. Bukog kay panit man. Ay, kinang hindi mo din bukog. Yummy yummy. Kaya ko nito ako kuhan. Ayan, may prito. Kasi, Ayan, may prito. di man kagumkom. Awa. Tubig. Tubig. Ah? May lato dyan. Anong lato? Huwag yan, no? Kaliskis yan, eh. Lumayan lang ang kuningaw. Takpan na din. Ano na yung gawin? Mas ka nanay? Ano kayo eh? Ayaw pa yung tulingan. Huwag ka lang tuloy. Marco? Habang di pa luto yung kabila, ganatanan natin to. Ah, yan. Biboy, binanatan ko na. Tikman natin. Yaw. Sausawan. Harap po sa'yo. Ayan, yan. Gutom ka na. Biboy, gutom ikaw. Gutom ka, B-boy? B-boy. Hi, B-boy. Hindi habang nasa ano pa. B-boy. Yummy. Wala na, sasawan. Asawsaw ko dito. Ah. Inihaw na bangus meron ah. Oo, wala pa nga. Yummy. Inihaw na pong Buksan mo nga. Buksan mo. Painggit natin kay B-boy. Yung malaki. Oh, yung malaki. daw. Kunin Boy. mo yan. Kunin mo yan. Tapos yung malaki mo. subo niya yan eh. Ah. Shoutout sa 5 viewers. Ayan. Nanay. Kamukha sila, no? Nanay ni Ipe. Na? Pa yan, no? Kamukha. Pero magnanay. Oh, B-boy. Ito, para sa'yo. B-boy. Yummy. Tawa ng tawa si B-boy. Ang kay, B-boy.
Bangus to. Bili na akong chichirya, nagutom ako. Kumain ka na rin dyan. Uy, init! Hindi na kaya makatutondo doon. Kaya po ka daw. Tangkay. Saan lugar yan? Sa ano po? Nasugbu. Nasugbu, Batangas. Ayan o. Yan muna akong tubig. Dadaling ko kayo dun sa dagat. Ay, sarap. Yan guys, mga karay. Yan. Ito guys, yung nakikita nyo tong mga ano, mga bangka. Nakikita nyo yan, di ba? Yung mga bangka nakikita nyo. Hindi sa akin yan. Layo lang kami rito. Mar, oh. Mar, luto na yung ano, tulingan. Wala signal mga koray. Oh, yan na, bumalik na. Bigla na walang signal, pasensya na. Kala ko lubat na. Loading ka. Mababalik lang. Charge kaya cellphone ko. May charge. Hanggat nandito pa yung... Ayun no, gumagana yan. Nakasaksak yan. Nakasaksak yan. Nandiyan sa bag, yung charger mo. Yung charger mo hindi nalak eh. Yung charger ko lang. Butin mo yun, nandiyan lang. Sarap papakin yung bango. Sarap papakin yung bango. Gusto talaga sa atin yan, lalo pag umahon pa yung sumarmar. Bangus lang, walang nang... Asan na suka? Ay, suka. Pakit sa suka. Ano kaya pwede ito ilagay? Magana daw ito? Ito oh! Dito daw. Sabi ni atong Hindi, ito. Ito. Tignan mo. Ang ba na? ay nakasaksak na. Meron. Wala man. O ba kayo, hindi nakasakit yan doon. Doon lang daw. Try mo doon. Wala Sabi din niya. yan doon. Nakasaksak yan doon eh. Sige mo doon. Tada. Sak mo. Ano yan nakasaksak? Ito na inubos yata. Yung corn fish. Yun na fish ni Papa oh. Ayoko! Wala tayong magagawa dyan. Hindi natin alam saan nga kaano yan. Ba't lubat din na-charge man yan kagabi? Sinarge man yan kagabi? Hindi, meron pa naman. Inmit na si Marmar. Agoy. Oo nga. Babad na babad sa tubig. Ganyan yan pag naligo. Walang ahunan.
away. No, mommy, it was sick. Mamaya, ang yan yung papa mo mainom mo yan. Visit sa Sarlaw sana ako. Hey, dumami na yung langaw. Tulingan? Magkano ang kilo nito? Mga magkano yan? Bebe ito ang presta. May market dito. Ha? Nak! Para makabili tayo kay kahapon. Maging negro na yan si Marmot. Oo nga, negro na nga eh. Food trip yung Yan, magnanay. kaliskis yan. Balikan mo na lang ako. Wala nga ako ng ano. Ang harap. Ayun. Mark, yan dito. Sangkay, mag-out na ako. Malubat na yung cellphone ko. Wala palang masaksakan dito. Hindi nakabukas yung ano. Mag-out na ako, mag-out. Thank you, thank you. Bye-bye na. Salamat sa mga nanonood. Water swimming. Bye-bye. Nanay lang mo yan. When I go swimming. Nanay lang yan. Bye-bye, Sangkay. Thank you. Yan, malilim. Pag malilim na yan mamaya, ganda na maligo. Bye-bye na. Thank you very much. Team Tacloban, thank you.